Impasingkad ni Police Colonel Jomar Labiano asaan na matrato kas VIP iti may tudtudo a suspect ti pammaltog iti Barangay 21 iti Iliti San Nicolas ang nakatayan ti ag-live-in partner ni Isuda Eloiza Pagaduan Bonilla ken kagawad Joshua Bernardo ken nakasugatan pa iti maysa nga individual. Kunat Ilocos Norte Police Provincial Director nga iti baet a maysa a kaming ti pulisya ti suspect ket saan da kaluban iti may pagpabasol ken kuana krimen. As we know, ay overwhelming naman yung evidence namin. Merong scientific at saka dun sa witnesses namin na nagtuturo na yung aming kasamahan ay siya talaga yung gumawa. Ti suspect ang naka-assign iti Tourist Police Unit ket nakakumitan iti Ilocos Norte Provincial Jail ken sumango iti naipila a kaso at 2 counts of murder ken frustrated murder. Rumrumormet a love triangle ti motibo ti krimen. Kunya ti Provincial Director ang naka-day off ti suspect idi mapasamak ti pamaltog. Kalpasan na naukon digiti otoridad iti nananay nga ebidensya, pinayaban da daytoy ti INPPO ket ditoy da na nakemmeg. Most likely, dun sa itsurain niya, hindi niya alam na may something kami na inkling idea regarding dun sa shooting incident. So, mga night time, pupunta siya ng camp to naimbitahan dito. Yung aura niya, hindi talaga niya alam na siguro, ang aura niya, ang tingin namin sa aura niya, hindi niya alam na may alam na namin. So, by that time, na-host na natin siya at hindi naman siya nag-resist. Inayon na nga day ti posibilidad na maikat iti serbisyo ti suspect nang runa ta maibilang ang napigsa digiti ebidensya. As of now, presume na siya pa rin ay member ng kapulisan. Although rolling na yung kanyang criminal case, kambal to ko pati yung administrative case. Most likely, ito ay ang kaparusuhan nito ay pagkaalis sa dismissal from the service. Mga firearms niya na isurrender na rin peacefully yung long at short firearms niya, including yung mga necessary na pwedeng i-custody dito sa INPPO. Binigbigmet ti INPPO ti San Nicolas MPS ti alisto apan nakasulbar ti krimen. Kabayatan na saan metpay na kumpirmaran no adnan iti pakabigbigan ti lubon ti pulis a suspect iti napasamak ti pammaltog ngem ni pasiguradong agtultuloy ti investigasyon da. Mark Magdirila, Balitang Solid North.